YouTube channel. It's me again, Icah, back again with another video. So, as you can see on the title, meron akong share sa inyo ng mga na-discover kong application para sa ating TikTok videos. So, ayan. Alam niyo naman nowadays na very viral, very trending ang TikTok ngayon. Ayan yung pag-active. Uy, sis, ang ganda mo talaga. Ha? Ito naman, di kaya. Eh di hindi. Ang ang arte nito. Pagsayaw, tsaka Gagawin ko ang lahat upang pag lip sync natin dyan. Sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maloloko mo na bago. Ayun, so this application will make your videos creative, lalo na yung mga Sasswars natin dyan, so yung mga pag-change ng outfit natin, like yung mga slow motion effect, bounce effect, so ayun. But before anything else guys, if you are new to our channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo ma-notify at saka ma-update sa mga upload naming video. Welcome to Icah Abrenica YouTube channel! But I'm not gonna go on details kasi nga hindi pa ako masyadong gamay sa mga applications na to. So, share ko lang tong mga basic informations and sabay-sabay tayong matuto kung paano mag-edit sa mga applications na yon. So, while scrolling, meron akong nakitang girl na ang ganda ng video niya. So, yung slow motion effect niya, yung bounce effect niya, napakaganda. So, and shinare niya kung ano yung app na ginagamit niya. Ayun yung Chinese app. So, they call it clipping app sa English. So, ayun to. Ito yung application na yun. Ito yung una kong i-share sa inyo, guys. So, madami na ako nakitang tutorial kung paano ito i-download. But, ginawa ko tong video na to para iisang video na para dun sa tatlong app na may i-share ko sa inyo. So, let's go na sa first application. In 3, 2, 1. So, let's go to settings. Then, go to your Apple app. Then click your Apple ID. Then view your Apple ID. Then wait for it. Then go to country region. Click change country region and go to China mainland. Then click agree. Then, click none. So, sa street, guys, nag-invento lang ako. So, naglagay lang ako ng 1, 2. Tapos, sa postcode, dapat 6 siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, sa region, Beijing. Tapos, sa province, district is Beijing din. Then, phone is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, okay na, guys. Ready na para makapag-download ng app na yon. Guys, punta na kayo sa Apple app. And then, ginawa ko, kinopy-paste ko lang yung Chinese na word. And, sinerch ko lang siya. And, ganyan yung itsura niya, guys. So, ayan, downloaded na siya sa akin. Open ko na lang siya. So, guys, yung plus sign niya, that means new project. So, ayun na yung makikita nyo sa pinakababa. And what I like about this app is meron ng mga videos na pwede na kayong paggayanan tulad nito. Lang guys is i-click nyo yung red button doon and export nyo yung gusto nyong ilagay na photos or videos. And kung ano yung pinili nyong videos, yun din yung magiging result. May pa kayong pwedeng pagpilian na ready-made videos doon. So yun ang gusto ko dito sa app na to. Trying to phase me. So, yun naman yung una nating application. Sunod naman is yung Via Maker application. So, guys, this is the English version noon. And parang kare-release lang nito ng mga, I think siguro mga 3 weeks ago or 2 weeks ago. I'm not really sure. Pero, ayan, parang nito lang siya talaga. Ayun, ang pag-download dito is very normal lang. So, punta lang kayo sa Apple app and then, search nyo lang is Via Maker application. So, ayun, lalabas na siya. And ito yun. Yan. As of the moment, Via Maker yung ginagamit ko ngayon pang-edit dito sa vlog na to ngayon.
So basically, ganito yung itsura niya guys. Makikita nyo sa baba, edit, audio, text, stickers, picture-in-picture effects, filters, format, ang haba. Hindi ko na siya naabutan guys, so kayo nang bahala, English naman yan. So ayun guys, pag kinlik nyo yung edit, nandiyan yung split, speed, volume, animation, delete, transform, mask, replace, filters, adjust, opacity, beauty, voice effects, copy, reverse, freeze. Ayan, may maganda yung beauty. And hey guys! Welcome back to our YouTube channel. It's me. Yan yung intro ko na ginawa dito sa Via Maker. And ayun, so far, maganda na yung pagkaka-edit niya and maganda yung effects. So, tapos nyo tong video na to, that means eto yung editor na ginamit ko dito sa vlog na to. So far, easy naman siyang matutunan. Punta naman tayo sa last natin. The last natin is yung VN or ang vlog now. So, ayun. So, ang maganda dito guys is sa pre-up, same nung dalawa. And also, wala siyang watermark. Pwede nyo siyang gamitin para sa inyong mga vlogs and yun nga, sa TikTok videos nyo. So, ayun. So, basically, ganitong itsura niya guys. Para siyang social media din. Para siyang Facebook. So, meron kayong account. Pwede kayong i-heart, i-like, i-follow. So, ayan. Nandiyan yung filter, music, effect, font, stickers. So, meron na kayong social media. Meron pa kayong editor all-in-one. So, ganito pag nag-edit na kayo ng video, so medyo kakaiba siya compared dun sa dalawang application na nauna. And, eto na yung mga bounce effects niya. Ayan. Hi guys! And also, para sa slow motions, pwede kayo mag-edit niyan. Ayun na guys, yung tatlong applications na gusto kong i-share sa inyo. So, I hope you like it. And if you did, please give it a thumbs up, comment kayo, and share nyo itong videos na to. And yeah, so I hope to see you soon. And I hope to see you again on our next vlog or videos. Thank you. Bye.